Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng sweet and spicy octopus. Ayan, ang drinks natin, tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibit, malinis na yung kamay namin. Mangantam kay Kapampangan. Manganta na po. Opo, manganta na po. Ayan. Siyempre, titikman natin yung octopus. Ay, laki na. Kanyaman. Sar sa pango. O pa naman yaman. Ayun. Galamen, o. Kain na tayo. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. Manganta mo. Sarap. Namin na. Masarap na sa akin. Ang laki, oh. Ito siguro yung pinakaano niya. Ang laki nito. Pinagputol-putol lang. Parang mas gusto ko siya sa ihaw. Sarap din naman to. Masarap din naman. May sarsa. Nabili ko sa Ambales. Pumunta kasi sila cook like crazy. Ayun. Ano? Shush. Nakatamdar yung tubig ko kasi may to. Sarap. Yaman.
Siyempre may part na medyo matigas, may part na malambot. Kailangan natin huyayin ng maputi. Pero masarap siya naman. Ayan, sa mga hindi pa naka-order ng Mateos, Special Mateos Chicharon eh. Ayan. Malayo daw, ang dami daw nagme-message eh. Kasi hindi niya kayang i-deliver sa inyo, malayo daw. Pero mag-order na kayo, i-message niyo siya. Madami siyang stock. Bagong luto. Yes. Tsaka best love. Mas maano din yung ano nila. Malalaki yung itlog. Kanina bumili kami. Okay. Kagabi lang, bumili ako ng chicharon. Dalang balot. Pinadala namin kay Cook Liker yun. Uy, no? Ito yung ano niya, kalamay niya. Malambot. Yung kanila matigas, siguro yung dito niya nabalot. Ay. Paras na. Masarap. Ayun, at gusto kong i-shoutout at supportahan natin yung Kapampangan Vlogs, yung Bolang Vlog na Bolang Vlog. Kapampangan po silang mga vlogger, bago pa lang, mga 3 buwan pa lang yata, ng 1 buwan eh. Nakakatuwa po sila, ito po yung kanilang page. Panoorin nyo, matutuwa po kayo sa Kapampangan. Pero nagsasalita sila ng Kapampangan at Tagalog minsan, no? Bolang Vlog, ayan. Shoutout, and thank you so much. Kumain po sila dito, nag-dine in sila, 12 silang tao. Thank you so much, balik po kayo ulit. Ayan makapudibis agi sa aming pamangan mi. Kita-kits sa susunod na pagbahan. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. Mwah!